Hello mga ka-Spike! Welcome to Rise Sports Network, ang bagong tambayan ng Pinoy volleyball fan. Naaalala niyo pa ba si Aprilia Manganang, yung Indonesian volleyball superstar na iba yung lakas ng palo at lundag, yung nagpasakit sa ulo ng Team Pilipinas sa iba't ibang banggaan nila sa international stage. At yung taong ipinrotesta pa nga ng LVPI sa 2015 Southeast Asian Games para hindi makalaro. Kilala na nga siya bilang si Aprilio ngayon, retirado na mula sa volleyball at nagsisilbi bilang isang second sergeant sa Indonesian Army. Bagamat nakalaban ng Philippine National Women's Volleyball Team at naglaro bilang babae sa maraming tournament sa kanyang bansa at sa Thailand, talaga palang lalaki itong si Manganang. Ipinanganak nga 29 years ago na may kondisyon na tinatawag na hypospadias. Mayroong kakaiba sa genital area ni Manganang na nagpaniwala sa kanyang mga magulang na isa siyang babae. Lumaki bilang babae sa kanyang society, pero tunay na lalaki ang pangangatawan, naging malaking advantage ni Aprilia ang kanyang kondisyon para itaguyod ang kanyang karera sa volleyball. Maliit man at 5'7", naging puhunan naman niya ang kanyang kakaibang lakas at lundag para maging isang matagumpay na volleyball player. Isang 2-time most valuable player, 2-time best scorer, 2-time best opposite at 1-time best outside hitter nga si Manganang sa Indonesia Women's Pro Liga at naging MVP pa sa Thailand nang maglaro para sa Supreme Chonburi sa Thai-Denmark Super League. Matatandaan na noong 2015 SEA Games sa Singapore ay ipinrotesta ni Ricky Palu ang pagsali kay Manganang sa lineup ng Indonesia dahil sa mga tanong sa kanyang kasarian. Humiling pa noon ng LVPI na sumailalim sa isang gender test si Aprilia. Ngunit tinabla nga ito ng Singapore SEA Games Organizing Committee dahil sa kakulangan sa oras. Matindi rin ang pagdiin ng Indonesian team manager noon na si Hani Sidik Sirkati na sigurado siyang babae ang kanyang top player. No issue because the Philippines are without proof. We already gave proof to the committee. We followed the rules from the IOC, FIVB. Everything clear since 2012, ani nga ng manager. Bilang ganti isang fired up na Manganang ang tumulong bumugbog sa Team Pilipinas in straight sets, 25-23, 25-20, 25-15. Naiuwi nga ni Aprilia at ng Indonesia ang bronze medal, habang lagapak naman ang Pilipinas sa 5th place out of 7 teams. Pinakamatinding dagok ni Aprilia sa Team Pilipinas ay ang kanyang 28-point performance laban sa atin sa 2018 Asian Games Preliminary Round. Naging instrumental din siya sa paglaglag sa pambansang koponan sa 8th place matapos magpaulan ng 19 points sa classification round. Ngayon nga ay retirado na mula sa volleyball si Manganang. At matapos magbitiw sa sport, ay agad niyang inasikaso ang pagsasaayos ng kanyang kondisyon sa tulong ng Chief of Staff ng Indonesian Army na si General Andika Perkasa. Sumailalim si Aprilia sa dalawang surgery upang magamot ang kanyang sakit at makaihi na nga ng normal bilang lalaki. Ayon sa isang report sa Jakarta Globe, inabot ng 15 doktor ang kinailangan para ayusin ang kondisyon ni Manganang. Hindi na nga maibabalik ang panahon at maitatama ang unfair advantage na nagkaroon si Manganang at ang Indonesia laban sa ibang bansa sa international stage. Hindi rin naman kasalanan ito ni Aprilia dahil hindi pa naman niya alam kung ano ang pinagdadaanan ng katawan niya noong panahon na yon. Ang mahalaga ngayon ay nabubuhay na siya bilang si Aprilio Percasa Manganang. Masaya at nakuha na ang pagkalalaking ipinagkait sa kanya ng 28 taon. Salamat at kita-kita tayong muli sa Rise Sports Network, ang bagong tambayan ng Pinoy volleyball fan.